Nano, Babo, Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Where in Pampanga. Grabe, medyo napasubuhat ako dun sa exercise na yan. And napansin niyo sa likod ko, guys. Ayan, oh. So meron tayong mga bigas, meron tayong cooking oil, meron tayong eggs. And ang question ko sa inyo sa araw na to, guys, gusto mo bang mag-start ng business? Samahan niyo ako. Ang partner business natin for today's vlog ay ang Lucky Juan's Micarte Consumer Goods Trading. Nagsimula ang business na ito noong March 2019 bilang distributor ng mga itlog at bigas. At dahil nga naging maganda ang pamamalakad ng kanilang negosyo, dumami pa ang kanilang mga kliyente, pati na rin ang kanilang mga produkto. At sa pagdating nga ng COVID-19 pandemic, lalong nasubok ang kakayahan nila sa pagninegosyo at pagtulong sa kapwa. Isa sa paraan ng kanilang pagtulong ay ang pananatili ng kanilang mga presyo sa abot kayang halaga. Meron din silang free door-to-door delivery with only 2 minimum orders. At bilang isang mabuting ganti sa kanilang mga mamimili, meron silang monthly promo kung saan nagbibigay sila ng kanilang mga produkto. At panghuli, bukas din sila sa mga taong gustong magnegosyo bilang kanilang mga resellers. So there you have it, guys. If you like to start your own business or kahit naman gusto nyo bumili ng mga products na to, it's a necessity for this quarantine period. Make sure to check out Lucky Juan's fan page or the number we're gonna be flashing on your screen right now. And thank you for watching Where in Pampanga. Until our next video, see you there. Bye!